ay sa ex ko. Kamusta ka naman? Musta kayo ng bago mong mukhang alamang? Sabi mo noon, hindi mo ko iiwan ay mali. Ako lang pala iyon dinagdagan. Ang kapal ng kalyo mo, kalyo sa muka. Tingin mo ang gwapo mo, mahiya-hiya ka nga. Pero kahit ganyan ka, tinanggap kita nun. Nasa kama ka na nga, humiga pa sa karton. Sa mga lalaki dyang lakas loob mang iwan, di nyo matiis. Tuyuin kasintahan pero hiningan nyo, tinitiis niyan. Ang kapal ng tinga nyo, kayo pa mangiiwan. Hindi kasi ako bumabase sa itsura, pero yung ugali mo pala'y isang basura. Nagkamali ako dun sa puntong minahal kita. Gusto ko lang malaman mo mahal na sa'yo lang naman nagkaganto. Pero bakit puso'y dinurog mo?